baon. Sakit. Baon, oh. Mabay, nakabaon yung ano. Tay, kabukid, napakasakit. Pala itong makahiyay. Aray. Bah, pero may nakatusok. Kulay itim. Aray, mantak. Ako lang ibon. Ano ang ibon na yung buhon sa dulo, ah? Isda yun. Napakalakas naman talabisaw na yun. Tapos tao. Malalim, kabukid. Malalim, dito. Kalaban namin dito yung mga nag-aalimango kabukid. Kabukid, napakaraming ulabas. Aba, napakarami. Kasi basang pakatan. Saan makatusok ka, dami. Kumpul-kumpul naman. Oh, aray, napakadami. Nakatakot naman lumaglungga, may sabi may buhaya. Pakalakas ng hangin, ulan na. Buti na kami ng ulan, kabukid. Kaso survey namin kabukid, dahil nandito na kami sa tabing dagat. Natusok ako kabukid, natinig ako na buhaya na, napakatinig. Natinig naman, di yan. Magandang araw kabukid, may bago pala kaming spot na pupuntahan, yung lugar namin pagbubuntugan ng tap. Maganda ito kabukid, nandito kami sa malaking sapa kabukid, oh. Kasama ko yung pisang ko. Yan ay eksperto din sa mga pakatan, pang-alimango. Nakayapak lang ako, masakit paglalakad sa paa. Napakadaming nga. Maulabas dito, baka makatusok yung paa ko. Ano eh? May kabukid, yun yung ulabas dito sa Agos. Yung masakit makatusok kabukid, yung maliliit. Yun kabukid, doon nala sa buntugan namin. Tiniram ko yung chinilas ng pisang, doon sa pisang ko. Maraming ulabas na maliliit, nakakatusok sa paa. Yeah. Aba, para. Daig pa nitong ano, makahiya pala. Aray. Uy, baon. Sakit. Baon, oh. Mabay, nakabaon yung ano. Tay, kabukid, napakasakit. Daig pala itong makahiya. Aray. Bah. Napakadami kabukid, kaya dito pala dapat kinakatsinilas pag lalakad. Tusok naman, oh. May doon nakabaong ano, oh. Yun kabukid, at kala ko hindi makakapag-video. Yun nga, in-update ko lang kayo, napakaraming ano, daig pa na ito yung makahiyang ano, yung halamang matinik. Yung kabukid at napakaraming ulabas. Pero may nakatusok, kulay itim. Tanggalin mo. Aray, mantak. Tanggal na. Dito. At pinagdala ko ng ano. Yun, tanggal. Yung kabukid, napakasakit sa paa. Parang mantak. Dapat pala ako nagdala ng chinas kabukid. Ako naman dati ay lagi nandito. Kami lagi din nanguhuli ng isda. Naglalambat. Pero ngayon ay malaking pinagbago kabukid. Dati ang ulabas dito ay kakaunti. Ngayon ay sobrang dami na. Dati kami naglalakad lang dyan sa Agos ay walang ganayan ay. Madalang. Yun kabukid, pupunta na kami doon sa spot ng aming paglalagyan. Kabukid at malapit na kami sa aming paglalagyan. Yun kabukid at tipas natin. Yun, dudukutin ni Kachi. Baka ay masipit. Hindi kayang pisangin yung kahoy. At isa maganda yung dito, katimang butas mamaya pagkatapos natin maglagay ng pang trap. Maglungga ka ta. Wala ay may nasa ilalim yan. May daan. Tusok. Wala. Wala daw kabukid, wala. Dito maganda. Boy, ako lang ibon. Ano yung ibon na yung buhon sa dulo, ah? Pupa. Ay, kalabaw. Tinutubugan niya pati ng kalabaw. Isda yun. Napakalakas naman talabisaw na yun. Isda. Oh, ay, naglulungga pala. Naglulungga. Kala ko kalabaw. Naglulungga pala ng alimango kabukid. Oh. Ay, magkakabit na itong bubo, ah. Ay, meron ditong alimango. Ay, meron. Ay, tayo muna, maglungga. Yun kabukid at nandito na kami. Ayun kabukid at babatakan muna namin. Ah, labas tao. Malalim kabukid. Kabalik ko na yung aking ano doon kabukid. Malalim, dito. Lampas tao. Kabukid at dito muna namin lalagay. Ayan kabukid at ilalagay namin kasi dito yung isa. Kabukid, tatawid kami, malalim pala dito. Lampas tao na. Tama na. Uy, ano yun? Uy, kala ko yun. Nagugulat ako eh. Kalaban namin dito yung mga nag-aalimango kabukid. Uy, lalakoy namin. Maalat! Maalat pala tubig dito.
Titingnan namin kung may katig ito. Okay, dito yung kinakain. Napapanood ninyo sa mga nagbablog na mga vlogger na kinikilaw yan. Yung kinukuha sa kahoy. Sarap sana ay pag mumanda, magdala tayo suka. Di kasi nga, wala yan. Yun, kabukid at wala. Yun, kabukid at kami tatawid. Agos. Ay, ano naman dito? Labas. Kabukid at kami tatawid na. Abay, napakadaming ano. Dami. Oo. Labas. Oo. Pusgar. Aba, napakadaming ulabas. Kabukid, napakadaming ulabas. Aba, napakarami. O kasi ako magdadala ng sinilas. Kabukid at malapit na kami. Dito sa amin maglalagyan. Kabukid at sana dito kami maglalagay eh. Napakarami naman, lungga dito. Yung kabukid at sana ito yung spot ng aming paglalagyan. Kasi nga lang kabukid, hindi pala pwede dito kabukid. Survey namin ito, nahibasang pakatan. Yun kabukid, sana dito kami maglalagay ng trap pero igang-iga naman kabukid. Hindi pala pwede kabukid. Balik na lang kami doon sa una namin pinaglagyan at doon na lang din namin ilalagay kabukid. Oo kabukid, napakadaming pako. Oo, pero pako yan, ginugulay ang kabukid. Pako pala ano eh. Mainit naman. Pangunguha. Tara, tami muna ilalagay kabukid sa aming unang pinaglagyan. Mamaya ka tamanguha ng pako. At no choice talaga kabukid, doon talagang mapapalagay ito. Bababa kami, mataas ito. Ano? Allah ko kabukid. Mataas ito. Nakakulog, uulan na yun. Wala ka ng dilim. Lusong uli kami dito sa Agos. Ako hindi makaapak masyado. Daming sihing maliliit. Saan makatusok. Dahil pa na yung makahiyang yung nakikita na sa video na matinig na dami. Kumpul-kumpul naman. Oh, aray, napakadami. Ang dami. Oo, buha-buhangin naman. Tad naman ang paa ko na ito. Mamay makakapanungkit ako na ito. Tapos wala pa katan na dami. Madami atang pain. Aba, ililipat doon sa pakatan. Sa amin yung buntagan na Doon. Oo. Dito pala na may iga na Umugay ka kung tingnan ninyo. Talagang doon sa pakatan. Oo. Yun kabukid. Tatlong trap na dala namin dito na namin nilagay kabukid dito. Ito yung pinakalas na trap na ilalagay namin dito. Ayun kabukid at nailagay na namin yung tatlong trap. Serbilani kay Chia at chinecheck yung aming trap. Nakatakot naman lumaglungga. May sabi may buhaya. Kabukid, tatawid na ako dito sa kabila. Oo, malaking delay mo kabukid. Yun, naulan na sa daming dagat. Napakalakas na ulan na yun. Uwi na ka ta? Kaya pa? Sige. Doon kabukid at titingnan namin doon. Magsusurvey kami doon dito sa sasahan, dito sa pakatan dito. Kung may maganda daw kami paglalagyan bukas. Yun kabukid at nandito na kami sa sasahan. Yung tatlong trap kabukid ay nailagay na namin. Pero nagsurvey kami dito sa sasahan kung may mas magandang paglalagyan. Para bukas, pag naman daw kami kabukid ay dito namin ilalagay kabukid. At yun, titingnan kami dito ng areang magandang-gandang paglalagyan ay. Yun kabukid, papasok kami dito sa sasahan. Kaya kabukid, ulan na ng malakas. So kabukid, lakad-lakad muna kami. Yo, kabukid, pakalakas ng hangin. Ulan na. Buti na kami ng ulan, kabukid. Yan. Dito. Kami pala kaso survey namin kabukid, ay nandito na kami sa tabing dagat. Kabukid at kami pauwi na. Kaso survey namin, nakabot kami Sabang. Ang lakas naman ng hangin kabukid, ulan na Aday! Atinig sila. Ulan kabukid. Yun. Hindi na kami kabukid. Bukas lang pandaw na yung kabukid at bukas na lang yung abangan kung ano yung mga mahuhuli namin kabukid. Sariwa! Ano? Nasang mura? Batikas, batik mo yan ito kabukid yung bunga ng sasak.
Ito yung lasang buko o yung lasang mura. Natusok ako kabukid, natinig ako ng kawayan na napakatinig. Mga kabukid, papakita kasi yung pagkain ito. Ito yung lasang mura kabukid ay. Namis kabukid, masarap. Sarap kabukid, masarap. Ha? Ano ito? Ano? Mura yan, mura. Matinik naman, di yan. Dali mo lang dito. Tigpasin mo. So, kakain mo, dito na tayo kayo sa may kahoy na malapad, bilo. Yung kabukid, ang tao na. Yun. Magmimirinda muna kami, kabukid. Yan mo. Yummy, kabukid. Eh, mga yun, dali namin lahat. Hindi magabawal ito. Yan. Uwi na kami, kabukid. Kung relate kayo sa ganitong buhay, kabukid, mag-iwan kang like, comment, share, and follow kayo sa aking kabukid, sa aking vlog kabukid, at para makita ninyo yung mga kung ano ba yung buhay dito sa probinsya sa araw-araw na ginagawa namin. So yun, kabukid, at malapit na kami dito sa aming pinagbuntugan ng trap. Uwi na kami. Yun, kabukid, at hanggang dito na lang yung ating vlog, kabukid, at huwag niyong kakalimutan mag-like, comment, share, and follow. Maraming salamat at God bless sa ating lahat. God bless sa ating lahat, kabukid.